Beast. Bali, hindi ko na ano, same size to, same size. 35. No size pa rin. 80 by 80 by 14. 80 gulong nga po, pang Neo Gear po. 80 by 14 po. 80 by 14. Anong pa? Yung Pirelli ba? Magkano po yun? Yung Pirelli. Parang mahal yun. 80 by 14. Pag yung AJ scooter nasa 1.8. 1.8 po yan. 1,800. Okay lang ba? Ano pa pong ibang brand ng Tignan ko kung may available na Yung AJ. mahal ng brake ko. Kung babayaran nyo na pa? 800? Ay, 1.8. Pag yung ano, pag yung Beast na brand, nasa 1,000. 1,000 po. Beast. Beast na brand. Okay na siguro yun. Sige po, yun na lang. Pero tingnan ko kung may available ah. Sige pa. 80 by 40. Matibay naman po yung Beast. Sige po. Okay. Hindi ko kaya yung 1.8. Okay na yung Beast. Hindi na po okay. Thank you. Kunin ko na po yung tote. Sige po sir. Aray ko. Shout out. Marina nila ka. Kuping nila ka. Bas. Beast. Bali, hindi ko na ano, same size to, same size. Pero na ayaw ko na magpalaki. Ay magpalit pala. Ayan. Ay, sorry pa. Good job. Palitan ko pala yung pito niyan, boss. O mas okay yung ganyan? Mas maganda to. Mas maganda yan? Oo, kasi yung van, yung tornilyo. Maganda. Di pa naman kaya si Ryan, no? Paglapan ako ng gulong sa likod. 80 by 90 by 40. Palit na ako. Pangalawang palit na ako ng stock. So yung ano, stock 2 years ko nagamit. 2 years may higit. Kasi ito 2 years may higit. Ay hindi, yung stock 2 years may higit. Tapos yung Euro grip na gulong na pinalit ko dito 2 years may higit. Wala sira yung pito ko. Sira no? Kaya mo na lang kahit gawin dito. Dito. Nababakuha ng anong kahit sila. Oh. Yung stock na pito niya, no? Rubber. Sira na yung pito. $35. Maganda na daw to. Yung rubber daw yung maganda.
nilalagyan nyo ng ano. Silad? Oo. Alam eh. Hindi naman kasi advisable yun pag bago pa. Kaya kung may butas lang yun. Ah. Masisira kasi yung mag. Kasi nung nagpalit ako dong sa likod, hindi nilagyan ng sealant. Ngayon, nagpa-flat. Hindi ako nagkailangan mo. Kaya hindi pinalagyan ko lang. Kasi gulong mo ang lang. Nakamitan. Kasi yung mga ganyan maganda yun eh. Ha? Nagsisimula na. Ganyan kasi pag may silang. Hindi ko sana papalagyan din eh. Parang ano kasi, Try mo na lang muna sa ano. wala. Baga mo, oo. Sisi, saka mo lang siya. Sirahan kasi yung magsupag na ano, gaganyan siya. Yan. Parang pinakalaw. Wala na. Hindi nasisiyo pag ano eh. Hmm. Yung magbabakbak na ganyan kasi pag ano ng sila. Ang sila kasi pag walang naman i-reduce Hmm. ginawan ko yun ang matagalan. Pero ito sir, yung rotation ang susundin mo yung ano, yung spike niya. Kung anong magandang... Hindi ka rotation niya, ganito yan eh. Ah. Kung gusto mo sundan yung spike mo na. Pero parang may pantin. Kaya may rotation niya eh. Yung rotation na lang, ano, ganito. Baka mas makapit pag sa rotation tayo dito tayo. Mas makapit pag yun. Sige. Kasi yung mga ito, baliktad naman sabi nila. Ah. May pantin. Ano, na-ipan transfer na yan? Nagigas na yan? Oo, nagigas na sir, kanina pa. Meron ako ng bumila, sa ilagay-libig ko na ng bumila. Para yung lalabas mo sila ni mata mo pa. Lain nagpapalit ka dito ng tubeless. Ah. Lipstick sa Paris in the pare ah. Itong pare ko rin ko. Itlog niya ako.
Boss, paano na lang? Palagyan na lang. Ha? Palagyan na lang ng sealant. Kahit konti lang. Ay, sorry. Kahit konti lang. Okay na yun. Ayan, good. Ngayon ko lang ng konti para yung mga singaw-singaw nyo lang. Yun o. Ito ka. Just in case. Pinalagyan ko lang ng konti para ano, hindi na magsingaw-singaw. Ayan. 100 ang labor. Thank you, boss. Hindi naman mawawala dito yan eh.